Good morning, brothers and sisters. It's nice to be back. Medyo naging busy tayo ang mga nakarang araw, no? Dahil sa sobrang daming mga activities. Ayun. Kumusta po kayong lahat, mga kapatid? Ito pong muli ang inyong lingkod, si Brother Leo Montales sa programang Daily Inspirations. And again, babasahin natin ang gospel ngayong araw na ito. Sa mga viewers natin sa aking personal Facebook account, live din po tayo sa Bicol Net TV. Happy Sunday, everyone. Today is the last day of July. Oh no, I'm sorry. May isa pang araw ang July, no? July 31st. So August has 31 days as well. July has 31 days. So, happy Sunday. And as Catholics, dapat po tayo magsimba. The desert. Schedule po ang schedule ng Mass sa ating parish, sa Our Lady of Salvation Parish dito po sa Anislag, Daraga Albay ay 6 in the morning, 9, and the last Mass is at 5 in the afternoon. Yan po ang schedule every Sunday. Sa weekdays naman po, no? Just to let you know, ang misa po pagka Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes at Sabado ay 6:30 in the morning. Pag Wednesday, ang schedule po ng Mass sa Anislag ay every 4:30 dahil or you can come to church at 4 para makasali po kayo sa novena for Our Lady of Perpetual Help. And then after the novena, yung Mass na. That's every Wednesday, mga kapatid, sa ating parokya. Ayun. Okay, so basahin na po natin ang Gospel for today. Again, live din po tayo ngayon sa Bicol Net TV, sa mga friends ko sa Facebook. You can watch me every 5:30 in the morning, Monday to Sunday, 5:30 po tayo. Live din po tayo sa Bicol Net TV. Live din po ako ngayon sa aking Facebook account. Magandang umaga and don't forget, Sunday ngayon, magsimba po tayo. Basahin na natin ang Gospel for today. A reading from the Holy Gospel according to Saint Matthew. Glory to you, O Lord. The kingdom of heaven is like a treasure hidden in a field. The one who finds it buries it again, and so happy is he that he goes and sells everything he has in order to buy that field. Again, the kingdom of heaven is like a trader who is looking for fine pearls. Once he has found a pearl of exceptional quality, he goes away, sells everything he has, and buys it. Again, the kingdom of heaven is like a big fishing net let down into the sea, in which every kind of fish has been caught. When the net is full, it is dragged ashore. Then they sit down and gather the good fish into buckets, but throw the bad away.
That is how it will be at the end of time. The angels will go out to separate the wicked from the just, and to throw the wicked into the blazing furnace, where they will weep and gnash their teeth. Jesus asked, "Have you understood all these things?" "Yes," they answered. So he said to them, "Therefore, every teacher of the law who becomes a disciple of the kingdom of heaven is like a householder who can produce from his store things both new and old." Brothers and sisters, the gospel of the Lord. Praise to you, O Lord Jesus Christ. Good morning po mga kapatid, sa mga viewers natin sa Bicol Net TV. Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa mga viewers naman natin sa aking Facebook account, good morning po, and may the Lord continue to bless each and every one of you. I am now going to give my reflection, just a short reflection sa ating gospel ngayong araw na ito mga kapatid. Ang sabi ng ating Panginoon, ang kaharian ng Diyos ay maihahalintulad sa isang kayamanan na nakatago sa field, nakatago sa isang sakahan, sa isang farm. Marahil ay ito ay ginto, no? Sino na ba sa inyo nakahukay ng mga ginto? Marahil ay napakaswerte nyo naman. So yun mga kapatid, ang kaharian ng Diyos ay maihahalintulad sa kayamanan na nakatago sa isang field. Let's say cornfield or rice field, sa isang sakahan o isang farm. At ito ay nakabaon sa lupa, nakatago. At nung malaman ng buyer ng sakahan na yun or farm na mayroong nakatagong kayamanan doon, ang ginawa niya ay umuwi siya, ibinenta niya lahat ng kanyang ari-arian. Lahat mga kapatid, bahay, lupa niya, marahil ay may sasakyan din siya, mga alagang hayop, ganyan. Ibinenta niya lahat at ang ginawa niya mga kapatid ay pinili niya yung lupa na kung saan nandoon, nakabaon yung kayamanan. Ganyan ho ang kaharian ng Diyos. Ang ibig sabihin po mga kapatid ay lahat ng kayamanan na meron siya ay malayo, kumbaga, it is nothing compared to the wealth na natagpuan niya o doon sa kayamanan, bagong kayamanan na natagpuan niya. Yung value ng lahat ng ari-arian niya, bahay, sasakyan, mga lupa or mga lote-lote, lahat ng yon, yung value nun, pag pinagsama-sama nun, ay hindi maikukumpara doon sa bagong kayamanan na natagpuan niya. Ang bagong kayamanan na yon, mga kapatid, ay ang kaharian ng Diyos. Ang bagong kayamanan na yon, mga kapatid, ay si Kristo mismo. The Lord is the new wealth. Bagong kayamanan. Tayong lahat, meron na tayong mga kayamanan or ari-arian. Meron na. Kahit yung mga kapatid natin na sabi nga, naghihikahos, meron din tayong mga material things. Subalit mga kapatid, kapag natagpuan natin ang kaharian ng Diyos, natagpuan natin ang
Panginoon, ang Panginoong si Jesus, kapag natagpuan na natin siya sa buhay natin, ang nais ng Diyos na gawin natin, mga kapatid, ay, kumbaga, sabi nga, sell everything you have. That's what the Lord said to the rich man. Sabi nung mayamang lalaki, Panginoon, lahat na nakasulat sa 10 Commandments ay nasunod ko na. Lahat ha? Lahat na nakasulat sa 10 Commandments, nasunod ko na. Ano pa ba ang kulang? Ang sabi ni Jesus sa kanya, isa na lang ang kulang. Umuwi ka, ibenta mo lahat ng ari-arian mo at ipamigay mo sa mga mahihirap at pagkatapos ay sumunod ka sa akin. Yun ang sabi ng ating Panginoon sa Jesus doon sa lalaking mayaman. So, Bicol version, makayunan pagtangugon, sabi sa Bicol version, nagmurusdot. Kumbaga, nalungkot yung mukha ng lalaki sapagkat siya'y napakayaman, hindi niya kayang gawin yung pinapagawa sa kanya ng ating Panginoon. Kaya hindi siya nakasunod sa Panginoon. Brothers and sisters, the lesson is, once you have found Jesus, wag na nating bitawan. Sapagkat anuman meron tayo, material things, pinag-aralan, degree, knowledge, talents, skills, or material possessions, whatever we have, wala yan. These things are useless kung ikukumpara natin ang mga bagay na yan sa kaharian ng Diyos. Wala tayong dapat ipagmalaki sa totoo lang, mga kapatid. Wala tayong dapat ipagmalaki. You have master's degree, you have doctor's degree, you have millions of money in your bank account, you have big houses, you have the nicest car in the world. Wala yan, mga kapatid. Because these things one day will be destroyed. Lahat ng yan masisira. Kaya nga ang sabi ng Panginoon, huwag kayong mag-impok ng kayamanan dito sa lupa dahil lahat ng yan ay masisira. Mag-impok kayo, mga kapatid, mag-ipon ng kayamanan doon sa langit, doon sa kaharian ng Diyos. Minsan ang sabi nga, nagiging hinder or nakakapigil sa atin upang ibigay buong-buo ang buhay natin kay Jesus ay yung mga material things, yung mga worldly things, yung mga bagay na gustong-gusto natin na hindi gusto ng Diyos. Mahal na mahal natin ang mundo. Yan ang katotohanan, mga kapatid. Sinasamba natin sa panahon ngayon ang pera. Nire-respeto natin sa panahon ngayon yung mga may pera. Paggising natin sa umaga, iniisip natin, paano ba ako kikita ng malaking pera? Paano ba ako yayaman? Paano ko ba palalakihin pa ang bahay ko? Paano ko ba i-upgrade ang sasakyan ko? Paano ko ba mabibili yung pinakamagandang cellphone? We are so into worldly things. Sino ba, mga kapatid, ang gusto natin? Yung mga nilalang na bagay, yung mga nilikhang bagay, or yung naglikha mismo ng lahat ng bagay dito sa mundo, at yun ay ang ating Panginoong si Jesus. Yun ay ang ating Diyos Ama sa langit. Sino ba talaga ang gusto natin? Ano ba talaga ang mas preferred natin? The created things or the one who created those things? Yan po ang problema natin, mga kapatid. Nawawala tayo sa tamang direksyon. Sabi nga, lost sheep. Aminin man natin o hindi, tayo ay mga lost sheep. Dahil hindi natin pinaprioritize yung mga tamang bagay. We do not prioritize God in our lives. That is a sad fact. We do not
prioritize God in our lives. Today, brothers and sisters, is Sunday. Prioritize God. Go to church, mag-attend ng misa, magkumpisal, magkomunyon, magdasal. Prioritize God in your life and God will prioritize you. You will be number one in His heart. Have a blessed Sunday, brothers and sisters. See you ulit tomorrow sa ating programang Daily Inspirations. Maraming salamat. God bless po sa inyong lahat.